Hello! So, ayun nga, nakakuha na ako ng merch ko. And of course, wala tayong ring light and anything. Kung ano yung light na meron tayo, ay yung meron lang sa hotel. Dalawa yung binili ko. So, this is the tumbler! Ayun na! Tsaka yung photo book. Oh my God! Charis. So, ayun. So, bear with me kasi nga wala masyadong ilaw. And, oh my gosh, karton na naman kasi you know, it's hard na naman to like open. Sana ma-open ko na maayos. Kailangan ko itong talaga ano. Ito na. Ang insulate, ayoko, hindi ko pa siya masyadong na-preview. Gusto ko lang muna basahin to. Insulated tumbler, 16 ounce, durable powder coat finish, 304 stainless steel, 8 hours cold, 6 hours hot, double wall, insulation, and BPA free. So awesome, right? Ayan! Mapapalit na yung tumbler ko. I'm so proud. Oh my God, ang ganda ng design. Hala! It's so pretty like me, Charis. So, slay! Walang nito, tapos pagtatag. So, ayun. Wala na, na-excite ako bakit. So, pag-ignorante po tayo mga auntie. Paano ito? Oh, for the oven, ganun. Ano ito? Sinaslide lang pala kasi nakaangat siya kaninang ganyan. Sabi ko, paano to? So, isa-slide mo lang naman pala. Hindi lang siya kasing smoothness as what I have been thinking about. Pero okay. So, ayun. Slay! Pero at least that's good. Kasi at least for security purposes, hindi siya matatapon agad. Kaya medyo hindi siya super smooth, hindi rin siya super tigas din naman. Hindi naman. It's just the right thing. Right thing. Diba? Napagka-smooth. I love it. Ganda ng design. Parang feeling ko sa social ko na. Ayan. So, that's a color. Ayun. Dalawa lang binili ko. Wala lang. Kasi gusto ko lang talaga magkaroon. Kasi gusto ko lang maging mayabang. Charis! And then, na photo book na. Ala, paano nang gagawin ko dito? Oh my God! Charis. So, ito na nga. Buksan na nga natin. Ito na nga. Wait lang. And yung black yung kinuha ko. Because of course, I love black. So, baliktad pa ako, diba? So, anyway, so ayun, let's go. Paano to? Oh my gosh. So, may gilid siyang kineme. Ang ganda no? At saka ang ganda ng feel. Kahit yung tumbler, parang ganito yung feel. Yung parang may naka-embed na something. Ang ganda. So pretty. Ganun siya eh. Teka nga. Baka mamaya sabihin na, nagsisingaling ako eh. Ayun o. Ito itong ganito. Yung may feel din siya na parang naka-embed. Ganun feeling. Hindi embed ba yung tamang word? Hindi ko rin alam eh. Basta yun. Ganda niya. Nababaliw ako. Sobrang excited ko. Hindi ko na talaga mahintay na makauwi. Na para buksan itong mga to. Of course. I'm excited. So, let's go back to this one. Ayun na nga. So, meron lang dito sa gilid i-open. Hindi ako makasigaw kasi syempre ayoko naman super maingay. Meron nito. Ayun. Ano to? Tape. Basta tape. Ayun. Kung ano makikita niyo. Ayun pala. Dito pala. Dito nga. Diba yun? Stickers! Oh my God. Ayun na nga. Oh my God! Ito na. Oh my God. Ganun. Mahal na. Parang ano na siya, may mga ticket. Careful doon. Siyempre, no? Mahal po. Ganda. Ang ganda. Kakaiyak. So, pagtatag. Para bumili kayo, hindi ko papakita sa inyo, para bumili kayo. Papakita ko lang sa inyo yung reactions ko.
Wala rin ako palang makeup. Ngayon ko na-realize. Oh my. Etong picture na to, nakita nyo na to. Oh! Ay, ako. Stop! Si Pablo, si Karen. Sister. Wala kayo dyan. Yes. Ganda. Ganda ng mga ano. That. Oh my God. So pretty. So handsome. Jabon so. Ganda ng ano. Ganda ng quality. Glossy siya eh. Glossy siya. And then the pics are giving a lot. Such an elegance and beauty. So, ayun. Gusto ko lang ipakita sa inyo na iiyak ako. Pinipigilan ko lang talaga. Oh my God! Ang ganda ng picture na to. Bunso. Bunso! Bakit tumaki ka na? Wow! Parang feeling ko minsan hindi ko matanggap na si Justin lumalaki. Alam mo yung feeling na bunso, hindi ko kayo wala. Ganyan. Tapos ganito yung sa picture na to. Napaka-slay talaga ni Tenke. Galing niya talaga when it comes to poses. Tapos yung parang kahit unique na style, it's so amazing. It's so slay. Style. Gusto ko ganon, yung parang naiingit lang kayo. Ay, ako ang Diyos palen. Diyos palen. Diyos palen. Napakapaganda talaga ni Pinono, nakakairita sana oil. Wait. Oh, amazing. Interesting. Hala, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ay, wait lang. May isa din pang balik. Parang may mga mirror-ish. Oh, ang galing. Ang ganda. Oh my God. So elegant, so pretty, so beautiful, so wonderful. Amazing. Marvelous. Lahat na. Diba ako nasabi? Sobrang ganda kasi. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda talaga. Nainggit kayo. Dapat kasi bumibili kayo, diba? So, sa mga nakabili. Oh! May lyrics pala dito. Oh my God. Hindi ko alam. Hindi ko in-expect. Kaya ako nagwala. Oh my God. Oh my God. Hindi ko alam. Ba't sabi kasi tutubo ko lang. Ba't may lyrics? Bah, may reklamo. Oh my God. Okay, nababaliw ako. Later should be. Eh, may manifesto pa ako. May credits. Of course. This is Pagtatag. Ayun. Oh, ang ganda nung manifesto. This is Pagtatag yung dulo and it's so wonderful. I love it. Made in the Philippines. Pagtatag. Ito na papakita ko. Pagtatag. Ayan. Oh my God. Iyak mo. Ganda. Ganda niya. Bakit ganun? Ganda. Wala na akong masabi. Super ganda. Tsaka ito. Ibabaliw ako. Yun lang. Yun. So, wala pa yung concert eh. So, mamaya pa yung concert and then maybe I'll just put some clips lang talaga. As in clips lang. So, just you have a glimpse of what happened. Ganun. So, meron naman kayong idea. But, thank you and yun. See you later sa concert.